Yun mga ka-idol, siyempre ngayon mga ka-idol, mag-training kami ni Coach Dagi. Ngayon mga ka-idol, ganito kami mag-training mga ka-idol. Ganito kami kalakas. Yan mga ka-idol, mag-training kami. Ito yung pansimbag namin mga ka-idol. Oh. Ito, gagawin kong pansimbag to. Tingnan mo. Tingnan mo mga ka-idol kung gaano kami kalakas ha. Yan mga ka-idol, ganun kami mag-train. Ano mga Coach Dagi, ano masabi mo? Okay. Coach, okay kayo? Okay. Ayan mga ka-idol, sa gustong lumaban sa akin dyan, ayan, pumunta lang kayo dito sa planeta ko. Lalabanan ko kayo, dodorogin ko yung mga mukha nyo. Ayan mga ka-idol, thank you.